If sakaling plano nyo kumuha ng phone ngayong taon, panoorin nyo ang video na to. Ito ay ang review ng Realme 10 Pro Plus 5G. Tara, try natin to. So, almost 1 year na since na-release ng Realme ang kanilang Realme 9 Pro Plus 5G. And ito na nga yung ating mas bagong version, which is the Realme 10 Pro Plus 5G. Siyempre, bago natin simulan ang review natin, mag-subscribe muna kayo dito sa ating channel by clicking the subscribe button below. Tapos, i-hit nyo na rin yung bell button at saka mag-like at mag-share na rin kayo if in case na you find this video helpful. Anyway, simulan muna natin by unboxing the Realme 10 Pro Plus 5G. So, yung contents ng box natin, nandiyan ang kanyang documents, jelly case, SIM ejector tool, and then of course, ang ating Realme 10 Pro Plus 5G na unit, at saka ang ating USB Type-C cable, and then ang kanyang charger. So, pagdating sa contents ng ating box, ito naman yung mga typical na mid-range phone. Again, wala na nga tayong wired earphones, something to note about the Realme 10 Pro Plus 5G. Ngayon, moving on doon sa design ng phone na to. At ang masabi ko lang pagdating sa design, ay kapansin-pansin yung difference nito over sa Realme 9 Pro Plus 5G. So, marami tayong qualities na nagbago for this phone. Unahin natin dito sa kanyang back design. Sa back design, unlike doon sa Realme 9 Pro Plus 5G na medyo glossy and flashy talaga yung itsura, mas muted yan dito sa ating Realme 10 Pro Plus 5G. Kung saan pagdating sa color black na back design, parang meron ka lang frosted glass finish dito sa likuran at may onting gradient, kung kaya't pag tinatamaan siya ng ilaw, ayun nga, nag-iiba-iba yung shade ng black dito sa likuran ng ating Realme 10 Pro Plus 5G. Personally, natutuwa ako doon sa panibagong back design natin kung saan, ayun nga, nowadays, mas gusto ng karamihan sa atin ay yung mas muted na design pagdating sa ating mga phones. Meron tayong mas flashy na color pero pag nakita nyo pa rin up close, hindi pa rin siya as flashy or as colorful as compared doon sa last year's version ng Realme Pro Plus. Ngayon, dito naman sa camera natin, medyo keeping up with the trends tayo kung saan wala na yung parang rectangular na camera bump at talaga nagfo-focus na lang sa camera lens ng ating phone. Again nga, sa iba't ibang phones na na-release this year and last year na may very similar design, medyo makikritiko to na parang medyo nagiging minimalist to a fault ang mga gantong design, pero ayun nga, kung habol nyo naman ay very simple lang talaga, for sure matutuwa kayo dito sa Realme 10 Pro Plus 5G. Aside pa dyan, ang para sa akin na talagang kapansin-pansin na kakaiba yung screen ng phone na to. Kung saan pagdating dito sa harapan niya, meron kang isang curved display na hindi mo nga naman makakaila na very premium ang dating. With a bigger display pa, talagang kapansin-pansin na ibang-iba ang ating Realme 10 Pro Plus 5G, and for me, upgrade to mula sa kaniyang version last year. Overall, pagdating sa design, mapupuri ko yung Realme mula sa kanilang redesign ng Realme 10 Pro Plus 5G at talagang much appreciated yung mas premium lang talaga na feeling over doon sa last year's Realme 9 Pro Plus 5G. Moving on dito sa ating phone, nandito sa right side ng kanyang lock button, ng ating volume buttons, tapos meron tayong speaker grills dito sa kanyang taas, and then nandito naman sa baba, another set of speaker grills, ang ating USB Type-C port, and of course, ang ating SIM card tray. So, another thing to note about this phone, wala na tayong audio jack. So, if ever nagagamit kayo ng earphones, medyo required kayo na gumamit ng dongle o kaya ng wireless earphones on the Realme 10 Pro Plus 5G. Moving on, dito tayo sa isa sa mga highlight ng phone na to, ang kanyang screen. At nabanggit ko nga kanina, meron tayong mas bigger display, of course, para sa mas immersive na experience on this phone, and also much appreciated din yung ating curved display na talagang nakakadagdag palalo sa immersiveness ng experience natin on this phone. With a higher refresh rate din, masasabi kong ma-enjoy mong maglaro at manood dito sa phone na to, given pa na maganda din yung quality at saka yung colors na nabibigay ng screen natin. Kung kaya this year nga talagang minamarket na maigi ng Realme ang screen ng Realme 10 Pro Plus 5G. Talagang nakukuha mo yung mga qualities mula sa isang premium phone for a more affordable price. Moving on, doon naman tayo sa audio ng ating Realme 10 Pro Plus 5G, and of course with stereo speakers na maganda yung quality, talaga nga namang nakakadagdag palalo para mas maging immersive pa and enjoyable ang viewing experience natin on this phone. Ngayon, isa pang improvement for the Realme 10 Pro Plus 5G ang kanyang mas mataas na battery, and with a 5,000 mAh battery, make sure din ito na kaya nitong mag-last na isang buong araw nang siguro kailangan niya lang ng isang beses of full charge. With this phone kasi, nung tinry natin siya sa ating battery test with max brightness at saka max volume, na-drain ang ating battery from 100% down to 67% after 2 hours. At ang masabi ko naman medyo average yung ganitong performance, pero nakakatuwa lang given na may 120Hz display na tayo on this phone. If ever man na malow
lalobat ang phone nyo, masasabi kong yung ating 67-watt charger, matcha-charge din na mabilis ang inyong Realme 10 Pro Plus 5G. Inabot lang ako ng 1 hour and 15 minutes para ma-fully charge ang ating Realme 10 Pro Plus 5G, which is fast pero somehow medyo weird lang kasi ito usually yung result na nakuha sa mga phones na nasa 30 to 45 watt of charging. So, fast charging siya pero para sa isang 67-watt charger, medyo mabagal mag-charge ang ating Realme 10 Pro Plus 5G. Pero again nga, with 1 hour and 15 minutes of full charge, hindi pa rin naman talaga ako magre-reklamo on this phone. Moving on, doon naman tayo sa camera performance ng phone na to. At another improvement about this phone, nagtaas tayo to 108 megapixels pagdating sa kanyang main camera. And of course, chinek out pa rin natin by taking sample shots at ito ang mga nakuha natin on the Realme 10 Pro Plus 5G. So pagdating sa camera ng Realme 10 Pro Plus 5G, talagang masasabi ko nga naman na meron tayong improvement on this phone. Hindi lang sa hardware pero pati na rin sa software ng phone na to. Natuwa ako dun sa mga output na nakuha natin mula sa kanyang main camera kung saan talaga nga naman punchy yung colors natin. Hindi siya oversaturated. Meron lang enough na saturation para mas vibrant tingnan yung photos natin. At very comparable to doon sa results na nakuha natin sa mga Samsung phones na talaga nga naman gusto ko yung color output. Kailangan ko din purihin yung dynamic range ng Realme 10 Pro Plus 5G dahil kapag nagtitake ako ng shot sa gitna ng arawan, nakaka-capture niya pa rin ng maigay yung mga photos natin without overexposing yung ibang mga areas nito. Especially sa clouds na talagang hirap na hirap yung mga phones natin even doon sa mga mid-range phones ngayong 2023. Meron tayong onting struggle kapag talagang against the light na yung shots natin pero onting adjustment lang while taking pictures talaga nga namang maayos ito yung quality ng output ninyo. Pagdating sa ultra-wide shots, masasabi kong medyo struggling pa rin tayo especially in low light situations kung saan nagsosoften pa rin yung edges natin and minsan nababawasan yung color quality ng ating mga output. Of course, kapag ginamit nyo yung night mode natin on the Realme 10 Pro Plus 5G, masisigurado kong malaki ang ma-improve nito pagdating sa inyong mga ultra-wide shots. With zoom photos din, maganda rin ang performance ng ating Realme 10 Pro Plus 5G and speaking from experience din naman, talagang for me maganda ang output na nabibigay ng Realme phones pagdating sa kanilang camera. Ang sa akin na mas na-appreciate ko palalo yung magandang video quality natin. Kung saan talagang very stable yung shots natin at saka maganda din yung color quality ng ating videos. Kung kaya't if ever plano yung gamitin ang ating Realme 10 Pro Plus 5G for content creation, for sure na makakapag-deliver ng maayos na results ang phone na to. So whether for photo or video pa yan, ma-enjoy yung gamitin ang camera ng Realme 10 Pro Plus. Ngayon, moving on naman doon sa isa pang concern natin, yung kanya namang gaming performance. And with this phone, yun lang ang hindi tayo nagkaroon ng upgrade this year. Gumagamit pa rin ng MediaTek Dimensity 920 na chipset ang ating mga local units for the Realme 10 Pro Plus 5G at yun nga lang para doon sa mga nag-e-expect ng boost in performance, medyo hindi natin makukuha yun out of this phone. Of course, tinest ko pa rin and benchmark ang ating Realme 10 Pro Plus 5G and meron tayong slightly better performance na nakuha out of this phone pero masabi kong negligible yun especially kapag real world use natin ito gagamitin. For example na lang dito syempre sa mga gaming samples natin, same pa rin naman ang experience ko sa ating Realme 10 Pro Plus 5G. Pagdating sa games, talagang enjoyable pa rin especially now na meron tayong faster refresh rate, mas malaking screen, and of course yung ating curved display na nakaka-add pa sa immersive experience natin. Pagdating naman sa mga games, natataas natin na maigi ang ating mga game settings kung kaya't masasabi ko pa rin na ma-enjoy nyo maigi ang maglaro sa phone na to. Sa Mobile Legends, hindi ako naka-encounter ng any problems kahit naglalaro pa ako ng mga 2 to 3 hours on this phone. Call of Duty, very snappy and responsive naman yung gameplay natin kung kaya't perfect din siya for FPS games, and for Genshin Impact, nandun pa rin tayo sa low settings on this phone. Syempre, with the MediaTek Dimensity 920 na chipset, hindi pa rin natin ma-expect naabot tayo ng medium settings on this phone. Low settings is okay, lowest settings, feeling ko hindi naman necessary na ibaba ng ganon para maging smooth talaga ang gameplay nyo on this phone. Overall, pagdating sa gaming experience ko dito sa Realme 10 Pro Plus 5G, masabi ko very satisfying pa rin at wala naman ako magkikireklamo kahit same chipset pa rin ang ginamit nila from last year. Ang sa akin lang, medyo concerning na after playing for 3
3 to 4 hours on this phone, umaabot na ng 42 degrees yung external temperature ng ating phone. From experience, hindi naman to sobrang alarming at kaya mo pa namang magamit ang iyong Realme 10 Pro Plus 5G. However, after 4 hours, naka-experience na ako ng onting thermal throttling on this phone. Kung kaya for gaming, I do suggest na kung maglalaro kayo on the Realme 10 Pro Plus 5G, mag-break din kayo after every 4 hours para masiguradong humaba ang buhay ng phone nyo. Otherwise, para sa akin, kung ikaw casual gamer lang naman na mga 2 hours lang, max na talaga para maglaro, for sure, may enjoy nyo ang Realme 10 Pro Plus 5G. So, ayun, napag-usapan na natin lahat ng mga samples, benchmark, test, at saka specs ng ating Realme 10 Pro Plus 5G. Magkano nga ba ang phone na to? So locally, magre-release ang Realme ng dalawang variant for the Realme 10 Pro Plus 5G. Yung unang variant natin na merong 8GB of RAM with 128GB of storage nagkakalagang 19,999 pesos. And then para doon naman sa mas mataas na variant natin na merong 12GB of RAM with 256GB of storage, yan naman nagkakalagang 24,999 pesos. At sa presyo na to, ano ba ang masabi ko about the Realme 10 Pro Plus 5G? Sulit nga ba to? Maganda nga ba to? At ito na nga ba ang phone na dapat mong bilhin ngayong taon? Okay, so meron tayong mga pros and cons pagdating sa Realme 10 Pro Plus 5G, pero overall, masabi kong maganda ang upgrades na nakukuha natin out of this phone. Yes, maliban lang doon sa MediaTek Dimensity 920 na nagkataong dito sa local version nila na release, napakarami nating upgrades na nakukuha out of the Realme 10 Pro Plus 5G compared doon sa kanyang version last year. Considering pa na yung last year in-release nila at 23,990 or 99 pesos na merong 8GB of RAM and then 256GB of storage, ang masabi ko lang nakakatuwa na nag-offer sila ng 8GB of RAM with 128GB of storage na ay nga under 20,000 pesos lamang. Considering na pwede ka makakuha ng isang phone na merong curved display, 120Hz refresh rate, 67 watts of charging, at saka 5,000 mAh battery, and of course, yung mas bigger display from last year, marami talaga tayong improvements na nakuha, and even comparing yung phones na na-release this year, maraming na-offer sa atin ng Realme for under 20,000 pesos lamang. Of course, pwede nyo rin naman kunan yung 12GB version, pero para kasi sa karamihan sa atin na hindi rin naman na ma-max out yung 8GB of RAM, more than enough na yung performance na mahatid dito sa inyo. Kung titingnan nyo lang na maigi yung mga shots na nakuha ko out of this phone, yung ating gameplay, yung ating benchmarks, yung ating mga test, masabi kong yung results ng ating Realme 10 Pro Plus 5G talaga nga namang speaks for itself dito sa phone na to. Mas maganda yung mga results na nakuha natin, hindi lang on paper, pero pagdating sa actual results din na nade-deliver ng phone na to. Kung kaya't, ayun nga, despite na hindi tayo nagkaroon ng upgrade sa chipset ng phone na to, and ayun, yung main compromise natin ay yung onting thermal throttle after 4 hours of gaming on this phone, na talaga nga naman naka-pro mode ka pa para sagarin mo talaga ang phone na to, masasabi kong napakagandang choice ng Realme 10 Pro Plus 5G. So kayo, ano ba ang tingin nyo about this phone? Gusto kong malaman, i-comment nyo down below. Pero sa akin, kung naghahanap ka ng panibagong phone ngayong 2023, make sure to check out the Realme 10 Pro Plus 5G. Anyway, yun na ang masasabi ko for the Realme 10 Pro Plus 5G kasama ng mga test, benchmark, mga onting issue, compromise, at saka lahat ng upgrade na nakuha natin out of this phone. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button below. Hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod nating videos, at saka like and share nyo na rin ang video na to kung sakaling nakatulong sa inyo ang aking review. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.